even get to cross. Tol, nakakuha mo ha, nakakita mo ka? Ang dua ka kantawan ng kabuto ba? Kahunda ba? Ito. Ano ba yan eh? Ha? Wala? Ano ba? Dalawa, itong doon sa uban, tigas itong nakagit. Bulo-bulo, tayo niya kay katong isa ka uban, itong wala, hay dato sila magagi. Na kami kinilaw sa mamihan to. Kay, kasunod mo pumere mong isa ka kauban. Abot lagi bulo-bulo ni Ron. Wala pinagi dito dito sa Bogo ni Babugigan mo rin niya. Ha? Taga Kamugaw. Ang talingting ba? Sala? Ha? Ya. Andito po kami ngayon sa Bulo-Bulo. Sa Gulu-Gulu. Malaka. Si. Wala ka dia. Isang bitaan yun. Nan. Apa na akong ni? Lapaw. Wala di ay. Ang gikunan di ay. Napunta na po kami ngayon sa Bulo-Bulo. Swimming pool. Ayun, sa dikaan siya. Lalong bigit din yun. Ayun, sa anig mo man siya.
Ala dito ha, nani. Ay, background ng music rin ako. Balik. Background ng music ra. Bali, picture na ha. Claro. Karo, wala ang food. At hintahan na rin. Klaro. Ago. Oh! Ha?